interesado ka sa aking journey about couponing, please subscribe sa aking channel at click the bell button down there. So, mag-start na tayo guys. So, first is Garnier whole blends. So, yung price nito guys is ito $2.39. Then, ginamitan ko siya ng digital coupon na $1 off. So, yung binayaran lang natin dito is $1.39. Next is yung ating herbal essence na dalawa yung binili ko, which is $2.99. Bali $5 siya for 2. And then, ginamitan ko siya ng isang coupon na good for 2. So, bali, yung binayaran na lang natin dyan is $2. Next is yung ating Swave na $1.99. Then, ginamitan ko siya ng digital coupon na $1 off. So, bali, yung binayad na lang natin is 99 cents. Next is yung Tresemme na binili ko is dalawa siya, which is yung price niya is $3.99. So, bali $7 siya guys. Pero, ginamitan ko siya nitong $4 coupon na good for 2. Paalala ko sa inyo guys, basahin yung maigi yung coupon nyo kasi halimbawa dalawa yung binili nyo, like for example itong Tresemme na binili ko siya ng dalawa, din dalawa yung gagamitin ko, hindi yung tatanggapin. So isa lang yung tatanggapin kasi good for 2 na yung ating coupon. So ito na siya guys. Then yung binayaran ko guys is $19.19, which is medyo sumimplang tayo dito sa panty na shampoo na binalik ko din naman. At yun na nga guys, after nang binalik ko siya is binalik naman sa akin guys yung $8.62. So, bali yung nagastos lahat natin dito sa 6 na items is only $10.57. Kung i-divide natin to sa 6 na items is $1.76 lang yung ating nagastos each items. So, not bad na siya guys kasi kung original price nyo to, I think parang almost $5 yata to siya guys. So, another tips is pag gagamit kayo ng coupon, make sure na sale yung product para mas maka-low pa kayo ng bayaran. So, that's it for now guys. I hope you enjoy my mini haul.